So ayun guys, I'm back again, si JTV. Please subscribe and click the bell to notify for my next videos. So ayun guys, ang topic natin for today ay kung paano gumawa ng Wirex Card and paano mag-order ng card for free. So ngayon, ito yung link ko. So isa-send ko yung link mamaya dun sa may baba. So ayan, pag na-click nyo yung link, piliin nyo lang yung country nyo. Kung Philippines, type nyo lang yung Philippines. Click nyo yung Philippines. So ayan, and maglagay kayo ng password na gusto nyo. I agree, continue. Ayan. So save. So makikita nyo, sabi niya, thank you for registering. Please verify your email address. So ngayon pupunta kayo sa email address nyo, Gmail. Then i-confirm nyo po yung email. Ilalagay nyo yung Gmail nyo. Ayan. Tapos yung password nyo kanina. So login natin. Save. So ayan, balik ulit kayo sa Gmail nyo. Titignan nyo kung meron na yung confirmation. 451. Ayan. So makikita nyo meron na akong balance. So ang mangyayari dito guys, bago kayo mag-order ng card, dapat lagyan nyo muna ng laman yung Wirex card nyo. So ang gagawin nyo lang po, so ayaw nyo po sa ayaw nyo po i-connect sa sa may debit card. So ang gagawin nyo po, mag-cash in po kayo sa COINS.PH nyo ng worth 10 SGD or sabihin na lang nating 500 pesos. Then ang gagawin nyo po is i-convert nyo siya sa XRP. Dun po sa coins, i-convert nyo ng XRP yung yung peso nyo. So pag na-convert nyo na yung peso sa XRP, pupunta po kayo sa coins XRP. So ayun, i-send ko sa inyo yung yung procedure mamaya. I-click nyo lang po yung link. Meron yung mga pictures doon kung paano mag-send ng XRP coins to Wirex. So ayun, ika-copy nyo lang siya dito. Yan yung XRP. Ayan. So ayun, pag meron na dito, meron ng balance, example $10, i-click nyo lang po itong card na to. So ayun, magpapakita doon na mag-order na kayo ng card. Then ilagay nyo lang po yung tamang address. Tapos pwede nyo na po siyang i-order from Singapore. Bali free naman po siya, wala naman pong bayad. Mag-wait lang po tayo ng 1 week or 7 days. So ayun guys, pag meron na yung card nyo, i-activate nyo lang dito sa card. Tapos ilagay nyo lang po yung last digit ng card number nyo and yung expiry date. Tapos yung CVC, yung tatlong number dun sa likod ng card nyo. So ayun, pag activated na kayo, pwede na kayong swipe. So ngayon, ang gagawin nyo guys, kung nasa XRP pa lang yung nyo, hindi nyo po pwedeng i-swipe yung card nyo. So ang gagawin nyo is i-exchange nyo siya. Pipindutin nyo po tong arrow na ganito, parang recycle. So i-click nyo po siya, tapos ipapalit nyo siya sa USD. Dapat nakalagay siya sa USD. So ayan. So pag nasa USD na kasi siya,
automatic na siya magko-convert ng peso pag isinwipe mo siya or winidraw mo siya sa bank. So ayun guys, so ito yung recent activities ko. Ayan, makikita nyo dyan na nag-swipe ako sa Robinson ng almost $9. Ayan, wala naman siyang fee. So ayun ang kagandahan dito sa Wirex, meron ka pang babalik na crypto back, sabi niya 131 Satoshi. So ayun, tapos pag na-verified ka, may marireceive kang $10 pag nag-register ka sa link ko. So ayun guys, ganun lang. And sa next video ko is gagawin ko kung paano yung mag-withdraw from Autobot natin sa XUM to Wirex. So ayun guys, thank you and God bless everyone.